mga nanay, nandito po tayo ngayon at gagawa tayo ngayon ng ating no-bake cake pops. So, ang gamit natin ay, instead na magbe-bake tayo, is yung lava cake. Sa mga nanay dyan na katulad ko, na always on the go, at gusto nyo po ng dessert, try nyo po to. At pwede rin po sa birthday parties ng ating mga anak, try nyo po to. So, ayan, lava cake. Tapos po, meron po tayong yung Nutella, yung spread po. Pero, para po makamura tayo, meron din po tayo yung mga local brand natin, which is yung Goya spread. Meron din po yung ginagamit ko before, yung Pinetti. Around 60 pesos lang po yun. So, pwede rin po yun. Or kung yung mga chocolate blocks po natin, pwede po natin i-dissolve din yun. Lagyan lang po ng konting butter or all-purpose cream. Pwede na po siyang maging ganache. At pwede po natin i-dip yung ating balls, cake balls sa ating ganache. Pero, since ito po yung available, kung ano po yung available sa inyo, yun po yung pwede nyong gamitin para no need to buy. Okay? So, meron tayong butter. At, syempre, yung mga sprinkles natin. And, since wala ako nung cake pop steak, ito yung gagamitin ko. Kung ano pong available, syempre dapat po madiskarte po tayo. Yung is yung straw stick, or kung pwede rin po ang toothpick. At kung wala naman po, pwede rin po ilagay sa ating maliliit na cake. Actually po, yung maliliit na liners ng cupcake. Yung maliliit po yung ganyan. Ayan po yung mga lava cake natin. At syempre po, ilalagay po natin sa bowl. Yan. Tapos, dito natin i-crush. So, ayan, nalagay na po natin lahat ng ating lava cake sa ating bowl. Ngayon, imamash na po natin to. Ganyan. Ayan po, mash na po natin. Tapos, add po natin yung butter. Lagay po natin sa gitna. So, ayan po. Ngayon po, magbo-balls na po tayo. So, eto na po ang ating nagawang cake balls. Ilalagay ko na po sa ref for about 30 minutes. Okay, so ito na po ang ating cake pops o cake balls na galing na po sa ating ref. So, ayan po. Magpo-coat na po tayo ngayon ng ating balls sa ating chocolate. So, ito na po ngayon ang gagamitin natin chocolate na pang-coat. Again po, ito is Nutella. Pero nilagay ko po siya sa warm water para lang po pag dinip natin siya, hindi siya masyadong sticky. So, try po natin mag-coat ng isa.